Good day guys. Ang ituturo ko po ngayon ay ang assembly and disassembly ng sikat na pistol na ginagamit ng ating idol na si FPJ, ang caliber 45 1911 pistol. Brief history po. The prehistory of the 1911 stretches back around 1890s. At that time, a huge variety of revolvers were in use by the US military. But it was believed that a self-loading pistol was required. The US Army had just adopted the new service rifles, the M1892 and the M1895. Talagang gusto lang nila ng bagong pistol para sidearm nila. Bali, maraming trials ang ginawa. Pero itong 1911 ang pinakapumasa dahil sa stopping power niya. Naging sidearm ng servicemen ng US ang caliber 45 because of our Filipino brothers, the Tausug or the Huromintados na tinatawag. Kasi panay natatanggal ang mga kanilang mga ulo, kaya ginamit nila, ang naging sidearm nila is caliber 45 dahil ang caliber 45 ay may stopping power. Unlike the 9mm, ang bala niya kasi usually nagto-true and true. Iba naman ang 9mm. Some other video siguro tatalakayin natin yan. For the meantime, ituturo ko po ang assembly and disassembly ng 1911 standard pistol. So, let's go with the video. Ito ang isang standard 1911 pistol na may 8 rounds magazine. May isang type po siya, ang high capacity 1911 pistol. Kaya high capacity, kaya high cap ang tawag. Of course, kasi mas marami siyang laman sa loob. Mas malaki ang kapasidad ng kanyang magazine. Sa butas pa lang, makikita nyo na mas malaki ang kanyang magazine port. Ang standard 1911 ay ito. 8-rounder siya ng magazine. So let's go with the basic parts of the 1911 pistol. Tawag po dito ay ang slide serration. The barrel, front sight, ejection port, rear sight, thumb safety, grip safety, syempre of course trigger, recoil spring plug, barrel bushing, itong bilog na to, itong pumipigil sa pag-eject ng spring, itong titag barrel bushing. This is the slide stop. It is slide stop notch. This is the magazine release. Always remember the gun safety rule na always treat every gun as if it is loaded. Kahit palaruan ng hawak nyo, tratuhin nyo po itong loaded at itong baril. Before we start, let's check kung may load. Wala. So let's begin. Pupusin nyo ang fast way to disassemble any 1911 firearm. Releasing the barrel bushing para lumabas ang recoil spring. Ang barrel bushing ang nagpapahinto or pumipigil sa recoil spring sa loob. Kaya once na inangat mo siya, magre-release yan, medyo ingat kasi baka tumama sa noo nyo or tumama sa ibang tao. Once na na-release yan, is malakas-lakas ang puwersa niyan. Kaya kaunting caution guys, kasi yung ulo nyo, mata nyo, maaaring tamaan nito.
kapag hindi nyo napigilan. First, ibaba ang hammer. Second, press the recoil spring plug. Ito. Press first the recoil spring plug. Ito. I-hold nyo pababa, then i-rotate nyo itong matigas na part na to. Pigilan nyo po ang pag-release ng mabilis ng recoil spring plug baka lumipad. Yeah. Once you're done with that, madali na po lahat. Itapat ang slide sa disassembly notch dito po sa bilog nito. Sa likod ng disassembly notch, sa lahat ng 1911 may makikita kayong serrations sa ganyan. Nakikita niyo po itong dalawang to. Ang gagawin niyo ay itatapat po siya dito sa may slide stop. Pagtapat sa slide stop, push the disassembly notch sa likod. Kita niyo po, aangat po ang slide stop notch. Pwede niyo na po siyang hugudin. Once mahugot niyo po, tuloy-tuloy na po ang pag-release nito. Voila! Ito na po, nabaklas nyo na ang inyong 1911 pistol. Pwede nyo na po itong linisin, lagyan ng langis. Pwede nyo rin kainin kung trip nyo. Hahatakin nyo lang po itong recoil spring plug and the barrel. Baklas na. So here are the parts ng nabaklas na 1911 pistol. Napakadali lang po natin na disassemble siya. Ito po yung slide stop. Ito na po yung pinaka-frame niya ng 45. This is the barrel bushing, yung pumipigil sa recoil spring. This is the recoil spring plug. Of course, this is the spring. This is the barrel. Ngayon, kapag nabaklas nyo na po siya, pwede nyo siyang linisin, lagyan ng kaunting langis. Please be reminded na kaunting langis lang po ang ilagay natin at huwag natin damihan. Kasi nakakasira rin po ang sobrang daming langis. At dyan po nagwawakas ang ating instructional video on how to disassemble and assemble a 1911 45 caliber pistol. Sana po mag-share, like, and subscribe tayo. Marami po salamat sa mga bagong subscriber. Of course, ang mga ganitong channel ay malitang views at subscribers kasi more on serious matter and technical how-tos ang mga videos ko. Anyway, it doesn't matter. Anyway, maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Stay safe and see you next time.